Gugustuhin mo bang tumira sa bahay na walang lock? Parang delikado, di ba? Kasi anumang oras, pwede kang manakawan. Kaya dapat may lock ang pintuan mo. Pero paano kung may duplicate key? Yung stalker mo. Ganyan ang karaniwang plot sa mga thriller films. Pero hindi ito nalalayo sa totoong buhay. Lalo na sa online world, kung saan ang ating mga accounts ay parang bahay na naglalaman ng pribadong impormasyon. Maari itong manakaw o makompromiso kung walang sapat na pag-iingat ang may-ari nito. Ako nga pala si Karen Davila, dulot ng Philippine Journalism Team. Ngayong araw, tuturuan ko kayo ng iba't ibang paraan para maprotektahan ang inyong online data. Ayon sa pag-aaral ng Kaspersky Security Network sa buong mundo, pangalawa ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamaraming web attacks o mga nasa-scam sa internet. Bukod sa sobrang hilig nating mga Pinoy sa social media, marami sa atin hindi maingat sa ating mga pinopost. Mahilig ka bang mag-overshare? Yung tipong lahat ng ganap sa buhay mo nakapost sa Facebook o nakastory sa Instagram. Halimbawa, kararating lang ng bago mong ID, tapos ipopost mo agad sa social media. O kaya naman, nagpo-post ka ng pictures, tapos nakalagay ang eksaktong location mo. Naku ha, baka pati bank card, cheque at payslip nasa wall at my day mo. Naku, delikado yan. Pwede kasing gamitin ng mga hacker ang mga personal na information para makapasok sa inyong online accounts. Pwede itong maging daan para mahulaan nila ang iyong password o di kaya nakawin ang iyong pagkatao at magpanggap na ikaw. Ibang level na talaga ang mga scammer ngayon. Nakakatakot, di ba? Pero huwag kayong mag-alala dahil tuturuan ko kayo ng ABC para maiwasan ang mga yan. A. Avoid oversharing personal information. In short, huwag masyadong OA sa pagpo-post. Number 1, huwag mag-post ng mga picture na merong personal information ninyo tulad ng certificates, IDs, address, passport, at yung dokumento na may pirma ninyo. Number 2, iwasang i-share ang inyong location. Hindi naman kailangang malaman ng buong mundo kung nasan ka ngayon. Mas maganda, i-post mo na lang ang mga ito kapag nakauwi ka na para safe. Number 3, kung mahilig kang mag-post, pwede mong palitan ang privacy settings. Imbis na naka-public, gawing friends only. At higit sa lahat, choose your friends wisely. Huwag mag-accept ng friend request ng kung sino-sino. Malay mo, scammer na pala yung kumakaibigan sa'yo. B. Block pop-ups and update your apps. Minsan, kapag nagbabasa tayo sa internet, bigla na lang may window na lalabas na nagbebenta ng produkto. Humihingi ng opinion mo. Nagtatanong ng mga detalye tungkol sa'yo. Pop-up ang tawag dito. Gaano man kaganda ang offer nila, huwag kang basta-bastang mag-click at maniwala. Pwede kasing may virus ito or pwede itong gamitin para makakuha ng inyong personal information. Para maiwasan ito, pwede tayong gumamit ng mga ad blocker para hindi basta-bastang lilitaw ang mga ganito sa ating screens. Ang mga apps na ito ang magsisilbing shield laban sa mga scams at delikadong websites na pwedeng makasira sa ating device. And speaking of websites, huwag basta-bastang mag-click, lalo na kung hindi pamilyar yung website na nakikita nyo. Suriin muna ang URL nito. May letrang S ba
ang kasunod ng HTTP. Indikasyon na secured ang isang website. Isa pa, hanggang maaari, iwasang mag-login sa inyong personal accounts tulad ng online banking habang konektado ang iyong device sa public Wi-Fi. Maari kasing mahack ang public Wi-Fi at makita ng hackers ang login credentials mo. Nakalibre ka nga sa internet, nakompromiso naman ang data mo. Pahabol pa na tip, siguraduhin ding updated ang inyong devices at antivirus apps. Noong 2023, nagkaroon ng data breach ang PhilHealth kung saan ang address, phone numbers at insurance IDs ng mga contributors ay nakuha ng hackers. Around 72 computers were actually affected by this incident. Some of our servers or application servers were infected, just like our website, our collection system, our e-claim system, and even our member portal. And so we decided to shut down all our systems again to contain. Ang dahilan, ayon kay Senior PhilHealth official Israel Pargas, ay wala raw antivirus software ang PhilHealth nung nangyari ang pag-atake ng hackers. Kung nangyayari ito sa isang malaking ahensya tulad ng PhilHealth, paano pa kaya tayo? Kaya kapag may nakikita ka na kailangan mo nang i-update ang iyong cellphone, i-update mo na. Siguradong mas secured ka kapag updated ang inyong device. And finally, letter C, create a strong password. Maganda kung ang inyong password ay mahaba at kakaiba. Halimbawa, sa tingin ninyo, ano ang pinaka-secure na password sa tatlo? A, B, or C? Kung ang sagot mo ay B, tama ka. Mas matibay yung password kung meron itong hindi bababa sa 12 characters. Dapat ding may pinaghalo itong malalaki at maliliit na letra. Lagyan mo na rin ng numbers at symbols para mas mahirap hulaan. Maari ring gumamit ng passphrase instead of password para hindi talaga mahulaan. Tandaan, mas mahaba at kakaiba, mas protektado ka. Huwag gagawa ng password na naglalaman ng inyong pangalan, pangalan ng inyong kaanak, pangalan ng alagang hayop, birthday, address at contact number. Madali rin kasi itong mahulaan, lalo na kung nakapost ang mga ito sa inyong social media accounts. O eto pa, yung iba dyan, ginagawang secret ang password nila. Para daw pag tinanong ng iba, ang isasagot nila, secret. Nakakaaliw man, pero hindi ito dapat tularan ha. Password ang nagsisilbing susi sa iyong account. Hindi ito candy na basta-bastang pinamimigay. Kaya sa paggawa ng password, huwag gumamit ng madaling hulaan na salita. At kung maglalagay kayo ng numero, huwag yung magkakadikit sa keyboard tulad ng 1, 2, 3, 4, 5, QWERTY o yung paulit-ulit na numero tulad ng 777. Nako, easy jackpot yan sa mga hacker. Huwag na huwag din gagamit ng iisang password para sa lahat ng social media accounts mo. Dahil kapag na-hack ang isa, nako, malalagay sa panganib ang iba. Kung natatakot ka na baka makalimutan mo ang password mo, pwede kang gumamit ng password manager. Ito na ang bahalang magtago ng lahat ng password mo. Kung gusto mong maging safe talaga, i-activate ang two-factor authentication para sa inyong online transactions. Magsisilbi itong alert system at dagdag proteksyon laban sa mga may masasamang balak na nakawin ang inyong personal information. Pwede mo ring gamitin ang SMS verification method kung saan magsesend ng one-time password o OTP sa inyong pinagkakatiwalaang contact number. Uy, wag na wag mong i-share ang OTP kahit kanino ha.
kahit sa crush mo. Madalas din kasi modus ng iba na may tatawag at hihingin yung OTP para mabuksan ang iyong account. Delikado yan. Meron ding push notifications kung saan may magno-notify kung may magtatangkang buksan ang iyong account. Pwede mo itong i-decline kapag kahinahinala ang lokasyon ng nagtatangkang magbukas nito. Samantala, para naman sa mga nagtatangkang i-access at hack ng account ng ibang tao, naku po, itigil nyo na yan dahil meron po tayong Data Privacy Act of 2012. Sa ilalim ng batas na ito, maari kayong makulong ng ilang taon at magbayad mula 100,000 hanggang 5 billion pesos, depende sa inyong violation. Nung ginawa ang social media, naging mas mabilis ang koneksyon natin sa isa't isa. Walang masama sa paggamit ng social media, pero laging alalahanin na sa gitna ng ating paglilibang at pagsasaya, pwede ka ring mabiktima. Kaya sa ating mga users, laging tandaan ang ABC. A. Avoid sharing personal information. B. Block pop-up. C. Create strong passwords. Walang dehado kapag ang impormasyon mo ay protektado. Tandaan, makapangyarihan ang ating mga salita. Gamitin natin ito ng tama. Bago mag-post ng kahit ano, siguraduhin ito ay tama at totoo. Ako po si Karen Davila para sa Media and Information Literacy Project ng UP Diliman.